Ano to, feeding? Feeding sa airport. Dami na ba? Hello! Speedy. Salamat sa pamakdo. Thank you, Raisha. On Air Asia flight is E2603. Your flight is further delayed due to late arrival of turnaround aircraft. Your new estimated time of departure will be at 11:30. Once again, 11:30 this evening. 11:30. Passengers, please stay inside the pre-departure area and stand by for further announcement. Thank you. Lungkot, Beben. Beben, lungkot na ikaw. To Miss Jenny Abat. Jenny Abat. To Mr. Samuel Custodio. Samuel Custodio. To Mr. Ben, boarding na. Single. Dating namin ng Silay Airport, sinalubong kami ni Chupaeng ng malakas na hangin at ulan. Buti na lang, nag-rent-a-car kami para hindi hassle sa commute. At dahil madaling araw na kami dumating, naghanap na lang kami ng hotel along the way papuntang Silay City. Halos lahat ng hotel na nadaanan namin sarado na. Buti na lang, nagising sa amin si Baldevia Pension House. Dito na lang kami nagstay hanggang umaga. Dahil kay Bagyong Paeng, na-cancel yung Lakawan Island namin today. Wala daw kasing biyahe ng bangka papuntang Lakawan Island, kaya we decided to roam around the city of Silay para di masayang yung araw ng bakasyon namin. This is Rizal Street in Silay City. Sa sobrang daming old buildings and ancestral house, mapapa-throwback in time ka talaga. The Silay City is the place where the airport of Negros Occidental is located. It had been labeled as the Paris of Negros and cultural and intellectual hub of Negros because of the residents' love for knowledge and works of arts, and its collection of heritage mansions built during the height of the Philippine sugar industry's success. Silay City is listed by the Department of Tourism as one of its top 25 tourist destination in the Philippines. Very convenient talaga nung nag-rent-a-car kami. Mas tipid and at the same time, hawak namin yung oras namin at nagiging flexible lahat ng asa itinerary namin based sa gusto naming puntahan. Anyway, we're driving Cherry Tiggo 7 at ang lakas pa kasosyal nitong sunroof nila. Diba? What's up, Beben? Oy, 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 oy. Interested din kayo mag-rent-a-car dito sa Negros, you may contact Sir Jay on their Facebook page, J Pearls Rent-a-Car. Dito sana kami magbe-breakfast, kaso masyado pang maaga kaya sarado pa siya. Kaya nauwi na lang kami sa Cansi house. Lamig din kasi ng panahon niyan dahil sa bagyo, kaya masarap yung mainit na sabaw. Pas mo ka na, Beben. Beno?
Ako na lang yan, pag tayo. Pag tayo ng sila, gusto na. Ben. Ganun. Beben. Uy, Cansi is a nilonggo or negrense bone-in beef shank soup. Para siyang fusion ng bulalo at sinigang. Yun nga lang, wala siyang gulay. At ang ginamit na pampaasim instead na sampalok ay batuan. mas lagyan ka pa tayo. Day 1, Silay City. Let's go. Hi to my vlogs. Hi! Ano mo nasabi? Ayaw nga ako. Sarado ba? Oo. Nakalagay? Ay, hindi ko alam. Nakalak yung kasi baka ito yung main gate. Friends. Ano, bukas. Hindi ka pumasok? Hindi eh. Hindi ko nga na-video si kuya kanina nag-discuss. Oh, ulit to sa walang panty. Medyo madilim na. So, dalawa yung stair daw nila kasi maghiwalay daw kasi yun sa babae at sa lalaki dahil dati conservative ang mga tao. Tungga-tungga. Lapit mo niya kahit di abot yung kamay ko. Grabe. Beso. Ay, paano siya? Mga laro. Magtutur ka dito gawin. Wala tayo ng mga move. Gawa kami kanina. Pwede siya tayo dito. Okay, picture kayo doon. Pwede ba dito siya? Pumas. Ramdam ko din. Dito tayo. Tumagulog. Yung may naglalaba. CR. Ito yung dining. Ito yung kusina. Ay, ang galing!
Diba, Tiboy? Huwag dito, doon tayo sa Manila. Talaga, magpapakabog ka pa sa mga. Siyempre madaling sabihin yan. Siyempre, nandun yun eh. Bakit ka pa kami? Ayoko na mag-video, visit ka. Ano siya na? Uy, onting chicken oy. Ay, putang ina, ang dami. Ay, ikot na, ikot na. Ayun na. Uy, natakam si Jisa. The ruins mansion in Talisay City is the remains of an ancestral home built in 1920 by a wealthy sugar baron named Don Mariano Ledesma Lacson. Despite losing the majority of the mansion because of the fire, its ruins have been recognized as one of the architectural wonders of the Philippines. It has also gained titles such as Taj Mahal of the Philippines. Gutom na yun.